Hello, welcome back. Another episode na naman sa ating pangingilaw mga guys. Lulusong na naman tayo sa ating inang dagat. Nga pala guys, nandito na kami sa Eskinita, nagkaisa at naghahanda na rin ng mga gamit. Iba mo na yung kasama natin yun guys kasi wala sa kondisyon yung mga dating kasamahan natin. Kaming apat lang muna ngayon guys at yun palusong na nga kami guys. Nakarating na nga kami sa Dalampasigan guys, pero hindi tayo dyan mangingilaw guys kasi santuary dyan. Syempre doon tayo sa labas. Medyo malayo-layo yung lakaran pa guys, pero ikat na lang natin para maging madali guys. Narating na nga namin guys ang labas ng santuary at dito pwede na kaming mangingilaw guys or mamulot ng kahit anong pwedeng makain namin. At ito guys, narating na nga natin guys yung target natin guys na mababang dagat guys. At ayun guys, may nasipatan tayo dito guys. First catch for the night guys. Ayun, tamala guys. Ayos. Hanap ulit tayo guys no. Sana may kasama pa to guys. Ayun guys, merong clamshell dito guys. Ito guys, sarap yung sabaw nito guys. Parang bato lang yan guys, pero may laman talaga yan. Ang ganda ng hibas ngayon guys, sana makarami tayo guys. Ito guys, may nakita tayong kinason guys. Kunin natin yan guys. Tingnan nyo guys, may natuhog ako dito guys. Ayun, Mr. God. Tusok na tusok guys. Ayos guys. Isa din ito sa nagpapatamis ng sabaw guys. Ito guys, di ko na na-videohan paano kinuha to guys kasi nakabahan talaga ako guys. Ngayon lang ako nakakita ng ganito guys. Alam nyo ba kung ano to guys? Paki-comment guys kung ano to guys. Ngayon lang ako nakakita ng ganito guys. Nasa butas lang ito guys. Tinuhog ko ng aking bangkaw guys. At sa pagkakataong ito guys, hayaan niyo ako mag-shoutout guys sa ating mga solid supporters sa ating YouTube channel na OORS Random Vlogs. Shoutout ni Jalisa Serbano all the way from Qatar. Shoutout ni Homie from Surigao del Sur. Shoutout ni Armando Mercadal. Shoutout ni B Official. Shoutout ni Rica Labayan from Tudela. So hanggang dyan lang muna guys no, kasi ang dami nyo hindi kasya sa video guys. Tutuloy na tayo sa ating pangingilaw. May nakita ako dito guys, tingnan nyo. Ito guys, isang balat or sa English sea cucumber. Masarap nito kilawin guys. Sobrang sarap nito, the best to kilawin. Ito guys, may Mr. Crab sa bato guys. Nakaipit sa bato guys. Ay, yun. Ay. Hindi nakuha guys. At yun guys, parang biglang may bumuga ng tinta dito guys.
Tingnan natin guys. Ayun, may tamala pala guys. Ayun. Ayun guys, jumbo size na tamala guys. Napakalaking tamala guys. Oh, tingnan nyo guys, oh. Jumbo size guys. Oh, yun guys, oh. Ang galing talaga mag-camouflage guys. Nagbago agad yung kulay guys. Oh. Bumaba guys ang bato guys. Ayun guys, nilipat muna namin yung mga huli namin guys kasi nakakalusot yung tamala dito guys o yung pugitan. Nilipat namin doon sa netbag guys. May mga kinason o shells pala kami guys. Yung ibang kasama namin guys kumuha nito guys. Namumulot nito. O tingnan nyo guys, o. Yung nakuha natin kanina guys. Guys, ang laki guys. Masarap kaya ito guys. Tingnan nyo guys, o. Sobrang laki guys. Parang malaking pansat. O. Ginanyan ko pala yan kanina guys, oh. Ginanyan, tinusok ko guys. Tika guys, parang may nakita ako guys. Ayun, sobrang dambuhala ng Mr. Crab guys. Nakakakabang kunin guys. Sobrang laki guys. Yun, oh. Yun guys, alimango na ata to guys. Sobrang laki guys. Ayun, okay, nakapasok sa malaking bato guys. So ayun guys, nauwi na nga kami guys at ito lahat yung nahuli namin. So stay tuned lang kayo guys, no, kasi katyan ko po ito guys. Unghayan nyo guys kung paano lutuin ito at bakit napakasarap nito guys, napakatamis ng sabaw. At ito pala yung mga shells at kinason guys. Ito yung magdadagdag ng tamis ng sabaw guys. Sarap din ito guys. Yan guys, oh. Tawag namin dito sa amin is sikad-sikad. The best din ito guys. Sobrang sarap nito guys. So tara guys, lutuin na natin guys. Let's go! So ayun guys, pakulo muna tayo guys together with the panakot guys. Yun, una natin ilunod yung mga shells or kinason guys kasi mga matitigas ito. At nang makalabas na rin yung natural flavor niya guys. And the next is the crabs guys. Isusunod natin to guys ang crabs. Ayun, kuluin lang natin konti. At finally, yung octopus, pogita or tamala. Ito guys. Pakuluin lang natin saglit guys, then goods na tayo. So ayun, luto na guys. Nakakagutom talaga tignan guys. Oh, alam niyo ba guys, sobrang tamis ng sabaw nito guys. The best talaga guys. Napaka-preska kasi ng mga sangkap nito guys. Pati na yung sahog.
Salamat guys, hanggang sa muli.